Kaya lahat tayo'y magpatuloy pa sa bilen Ating dalawin ang batang manunubos Ating ngayong dalawin Bawit sambahin siya ang Panginoon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amin. Sumayin niyo ang Panginoon. At sumayin. Mga kapatid, tinipon tayo bilang kaanib ng angka ng Diyos upang sama-sama tayo mag-alay at magpasalamat sa Kanya sa pamamagitan ng ating mahal na pong Jesus sa Sareno. Sa araw na ito, dinarakila natin ang kanyang matamis at makapangyarihang pangalan, Jesus. Hilingin natin sa kanya na tayo'y iligtas niya, na tayo'y ihatid niya sa Ama, na tayo'y maging bahagi ng kanyang kaharian upang tayo maging marapat gumanap sa banal na pagdiriwang, aminin natin ang ating makasalanan kasalanan at humingi tayo ng tawad sa Diyos. Inaamin ko sa makapangyarihan Diyos at sa inyong mga kapatid na lubha ako nagkasala sa isip, salita at sa gawa at sa aking pagkukulang. Kaya ay ko sa mahal na Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyong mga kapatid na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kawan tayo ng makapangyarihan Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan, at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, kawaan mo kami. Panginoon, kawaan mo kami. Kristo, kawaan mo kami. Kristo, kawaan mo kami. Panginoon, kawaan mo kami. Panginoon, kawaan mo kami. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, pakundangan sa aming pagparangal sa ngalan ni Jesus, kaming mga nagkakamit ng kanyang matamis na pagmamahal sa sanlibutan ay bigyan mo ng puspos na kaligayahan sa kalangitan. Sa pamamagitan niya, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsiyo po muna po ang lahat. Pagbasa mula sa unang sulat ni Apostol San Juan. Minamahal kong mga kapatid, kung alam ninyong si Kristo'y matuwid, dapat ninyong malaman ang bawat gumagawa ng matuwid ay anak ng Diyos. Isipin ninyo kung gaano kalaki ang pag-ibig sa atin ng Ama. Tinatawag niya tayong mga anak ng Diyos at iyan ang totoo. Ito ang dahilan kung bakit hindi tayo nakikilala ng mga makasanlibutan. Hindi nila kinakilala ang Diyos. Mga minamahal, sa gayon, tayo mga anak ng Diyos, ngunit hindi pa nahayag ang magiging kalagayan natin. Gayon man, alam nating sa pagpaparitong muli ni Kristo, tayo'y matutulad sa Kanya sapagkat makikita natin siya sa Kanyang likas na kalagayan. Kaya't ang sinumang may pag-asa sa Kanya ay nagpapakalinis. Tulad ni Kristo, siya malinis. Ang bawat nagkakasala ay lumalabag sa kautusan ng Diyos, sapagkat ang kasalanan ay paglabag sa kautusan. Nalalaman ninyong naparito si Kristo upang pawiin ating mga kasalanan. At siya'y walang kasalanan. Ang nananatili sa Kanya ay hindi nagpapatuloy sa pagkakasala. Ang sino mang nagpapatuloy sa pagkakasala ay hindi nakikita ni, ni nakikilala sa kanya. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Kahit sa ay namamalas tagumpay ng nagliligtas. Kahit sa ay namamalas tagumpay ng nagliligtas. Umawit ng bagong awit sa Panginooy ialay. Pagkat iyong ginawa niya'y kahangahangang tunay. Sa sariling lakas niya at taglay na kabanalan, walang hirap na nata mo, yaong angad na tagumpay. Kahit sa ay na mamalas, tagumpay na nagliligtas. Ang tagumpay ng ating Diyos, kahit saan ay namalas, Yaong lahat sa daigdig, magsipagbunying may galak. Panginooy papurihan sa kagalakan ng lahat. Kahit sa ay namamalas, tagumpay na nagliligtas. Sa saliw ng mga lira, iparanig yaong tugtog. Ang Panginooy purihin ng tugtuging maalindog. Tugtuging din na ang trompeta, nakasaliw ang tambuli. Ipagbunin nating lahat, Panginoong ating Hari. Kahit sa ay na mamalas, tagumpay na nagliligtas, magsitayo na po ang lahat. Alleluia. Alleluia. Aleluya! Aleluya! Naging anak ng Diyos tayo, Sa salitang naging tao Nananirahan sa mundo At sumayo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Kinabukasan, nakita ni Juan si Jesus na lumalapit sa kanya. Sinabi niya, Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Siya ang tinutukoy ko nang sabihin kong, dumarating na kasunod ko ang isang higit sa akin sapagkat siya ay siya na bago pa ako ipanganak. Hindi ko rin siya lubos na nakikilala noon bagamat ako'y naparitong nagbibinyag sa tubig upang ipakilala siya sa Israel. Ito ang patotoo ni Juan. Nakita ko ang espiritong bumababa buhat sa langit, gaya ng isang kalapati at nanatili sa kanya. Hindi ko nga siya lubos na nakikilala noon, ngunit ang nagsugo sa akin upang magbinyag sa tubig ang nagsabi sa akin, Makikita mo ang Espiritu na bababa at mananatili sa isang tao. Siya ang magbibinyag sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Nakita ko ito at pinatotohanan kong siya ang anak ng Diyos ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiyo po po ang lahat. Magandang umaga po sa inyong lahat at maligayang pagdating sa tahanan ng ating mahal na pong Hesus sa Sareno. Binabati din natin ang mga nasa online, lalo na po mga may sakit at nag-aalaga sa may sakit at mga kababayan, mga kadeboto natin mula sa iba't ibang panig ng bansa daigdig na naisumama ng pagdiriwang ng misa dito sa Quiapo, sa Basilica Minor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Sa Ebanghelyo natin ngayon, narinig natin si San Juan Bautista itinuturo si Jesus At sinabi niya sa kanyang mga alagad, ito ang kordero ng Diyos. Ito ay hudyat kay San Juan Bautista na matatapos na ang kanyang misyon sapagkat unti-unti na niyang itinuturo, ipinapakilala, ipinapakita si Jesus Nazareno. Kordero ng Diyos. Kung mapapansin niyo po sa ating tabernakulo, nasa taas ang imahe ng tupa, Kordero. Sapagkat si Jesus Nazareno ang Kordero ng Diyos. Bago tayo mangumunyon, tinatawag natin siya, Kordero ng Diyos na nag-aalis na mga kasalanan ng sandibutan, maawa ka sa amin. Tatlong beses natin tinatawag si Jesus, Kordero ng Diyos. At sasabihin pa ng pari, narito Nari si Jesus Kristo, ang Kordero ng Diyos. Paulit-ulit, gaya ng pagpapakilala ni San Juan Bautista sapagkat ang kordero sa banal na kasulatan ang siyang pag-aalay para sa katubusan ng lahat. Sa lumang tipan, inaalay ang mga tupa pambayad sa kasalanan, pagbibigay papuri at parangal sa Diyos. Ngunit ngayon, sinasabi ni Jesus sa sareno, hindi na kailangan ang tupa. Hindi nyo na kailangan ng ibang alay. Ako ang alay sa Ama. Sa krus na ating kaligtasan, ibinibigay ni Jesus sa sareno ang sarili niya bilang kordero ng Diyos na nagaalis ng ating mga kasalanan. Kung kaya nga, ang kailangan natin ngayon ay sumama, dumamay sa pag-aalay ni Jesus. Ito ang ginagawa natin tuwing tayo nagsisimba. Sumasama-sama, sumasama tayo sa pag-aalay ni Jesus, sa dasal ni Jesus. Ngayong ikaapat na araw ng pagnanobena natin, pag natin, hindi tayo nagdadasal lamang ng kung ano-ano. Kaya nga, lagi ko itong panawagan, kapag nagsisimba tayo, buong puso, buong isip natin nasa misa, sapagat ito ang pag-aalay ni Jesus. Hindi na tayo nagro-rosaryo, nagnonobena, o kung ano-ano pa ang binabasa pag nagsisimba, pag may misa. Walang hihigit pa sa misa kung dasalang pag-uusapan natin ang misa, ang pinakatumpak na dasal. Kaya nga't mahalaga, sinasabi natin sa mga deboto, may prosesyon, may mga debosyon, pero ang pinakamahalaga sa lahat, ang misa. Baliwala ang limampung prosesyon kung hindi tayo magsisimba. Baliwala, kahit isang araw kang magrosario kung hindi tayo magsisimba. Baliwala ang mga sakripisyo natin kung hindi tayo magsisimba. Sapagat ang pagsimba ay ang pag ni Jesus sa sareno. Ang pagaalay na nagliligtas sa atin. Ang kordero ng Diyos. Hindi bagat ganun din ang ibig sabihin ng pangalan ni Jesus. Ngayong araw na ito, gaya ng aking sinabi, ay kapistahan ng banal na pangalan ni Jesus. Ang ibig sabihin ng Jesus, ang Diyos ay kaligtasan, ang Diyos ay nagliligtas. Walang ibang makapagliligtas sa atin. Hindi pera, hindi kapangyarihan, hindi kung sinong politiko. Anging si Jesus ang magliligtas sa atin. Kaya nga't sariwa pa sa atin ng bagong taon. At itong ating hinaing, itong ang ating pagsusumamo. Iligtas tayo ng Diyos. Iligtas tayo ni Jesus mula sa mga sakit, sa mga panganib, sa mga kapahamakan. Pero higit sa lahat, iligtas tayo mula sa kasalanan. Sapagkat ang dulot ni Jesus sa sareno ay katubusan nating lahat. Iyon ang kanyang misyon. Kaya nga sa pagdiriwang ng Pasko, bagamat sa'y Diyos, nagpakatao siya. Hinubad niya ang kanyang pagkadyos. Di alintana sa kanya na siya ang pinakamakapangyarihan sa lahat, pero minatamis niyang ipako sa krus, mamatay, magdusa, para sa ating kaligtasan. Kaya nga't, hindi lang ang pangalan niya na nagliligtas ang ating isa-isip, kundi ating isa-puso. Sinasabi nga po ng mga mistiko ng simbahan, ang pangalang Jesus ay panalangin din. Ang ibig sabihin niya ng Jesus, ang Diyos, nagliligtas. Pero pwede rin daw po, lalo na pag tinawag natin siya, Jesus, ang ibig sabihin din daw nito, iligtas mo kami, tulungan mo kami, kaawaan mo kami. Kung meron daw ang pinakamaigsing dasal, ito ay ang pangalan ni Jesus. Pinakamaigsing pero pinakamakapangyarihan sa lahat, Jesus. Kaya lagi ko rin itong sinasabi, kapag dumadating ang sandaling, natatakot tayo. Di tayo makatulog. Nangangamba tayo dahil ang dami nating iniisip, ang dami nating problema, nagagalit ka, gusto mo lang magiganti, inaaway ka, subukan niyo po sa iyong puso, tawagin siya, Jesus. Jesus. Nauubos na ang pasensya mo. Jesus. Dahil ang ibig sabihin doon daw po nito, hindi ko kaya sa sarili ko ito. Hindi ako buo kung aasa lang ako sa iba. Sa iyo ako babaling sa iyo ako hihingi ng tulong. Sa iyo ako umaasa. Kaya nga, ito ang ating ipagdasal. Huwag niyong kalilimutan. Napakamakapangyarihan makapangyarihan ang pangalan ni Jesus. At napakadaling tandaan kung nung unang panahon bawal gamitin ang pangalan ng Diyos sa mga Hudyo nun, hindi pwedeng banggitin ang pangalan ng Diyos. Minabuti ng ating Panginoon, ipakilala ang Diyos. Ipakilala ang Ama at ipakilala ang kanyang sarili, ang kordero ng Diyos. Kaya nga sa nalalapit na kapistahan, siguro nga iba sa atin hindi makakalapit sa andas. Siguro nga ang iba sa atin, hindi makakahila ng lubid, makakapasa ng pingga, makakasalya sa andas. Kaya nga't ang hangarin natin ngayong kapistahan, ang tema natin, ibig po naming makita sa si Jesus. Kaya nga't pinakikiusap natin sa mga deboto, sa mga ihos, sa mga alagad, sa lahat ng pupunta, wala na munang sasampa, walang dadamba, walang papanik sa andas. Hayaan nating makita ng lahat si Jesus na sareno. Dahil pag nakita natin siya, kahit nasa tabing kalsada ka lang, kahit nasa online ka lang, nasa TV ka lang, at nakita mo siya at tawagin mo siya, Jesus, iyon ay sapat na. Iyon ay kalugod-lugod na. Iyon ay pakikinggan niya niya, lalo na't galing ito sa puso. Lalo't ito'y puno ng pananalig sa Kanya. Kaya yun ang paanyaya ko sa inyo. Kung kayo may mga may sakit, yung mga bata, turuan ninyo yung mga matatanda na hindi kayang sumama sa traslasyon. Pag nakita na natin siya, at yon ang dasal natin, walang ibang sagabal. Siya lang ang makikita sa andas. At kapag nakita natin siya, tawagin natin siya mula sa puso, Jesus, Jesus Nazareno, sapagkat ang ibig sabihin nun, iligtas niyo po kami. Tulungan niyo po kami. Kaawaan niyo po kami. Sa pagpapatuloy ng nisang ito, pagdasal po natin ang nalalapit nating kapistahan, ang Nasareno 2024. Maging banal, ligtas, at maayos. At higit sa lahat, mabiyaya. At tunay itong magiging mabiyaya ngayon pa lang naniniwala ako, umaapaw na ang biyaya ng ating mahal na pong Jesus sa Sareno. At lalot higit umaapaw ito sa mga tapat na sumusunod sa Kanya, sa tapat na tumatawag sa Kanya, Jesus, Kordero ng Diyos, iligtas mo kami. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, itinuturo ni Juan Bautista Jesus bilang anak ng Diyos. Ituon natin ang ating mga puso at isipan sa Kanya sa ating pananalangin. Ang ating tugon, itulot mong maging mga saksi mo kami, O Panginoon. Itulot mong maging mga saksi mo kami, O Panginoon. Ang mga pinuno at kasapi ng simbahan naway maging masigasig na ipahayag si Jesus sa mga tao sa pamamagitan ng kanilang paglilingkod, manalangin tayo. Itulot, Itulot mong maging mga, mga saksi mo kami, O, o Panginoon. Panginoon ang mga nanunungkulan sa pamahalaan naway hindi maghangad ng pansariling pakinabang kundi maglingkod sa abot ng kanilang makakaya para sa kapakanan ng bayan. Manalangin tayo. Itulot mo maging mga saksi mo kami, O Panginoon. Ang mga magulang naway maunawaan na sa pamamagitan ng pagduturo nila ng pananampalataya sa kanilang mga anak, ay natutupad nila ang kanilang natatanging misyon na akayin ang mga tao patungo kay Jesus. Manalangin tayo. Itulot mong maging Panginoon. mga saksi mo kami, O Panginoon. Ang lahat ng may karamdaman at nagdurusa, naway makabatid, na sila ay mahalaga sa mga mata ng Diyos at sila ay kinakalingan niya, manalangin tayo. Itulot mong maging mga saksi mo kami, O oh Panginoon. Ang ating mga kaibigan na sa binyag ay namatay kasama ni Kristo at ngayon ay natapos na ang paglalakbay sa lupa naway makabahagi sa kapangyarihan at kalwalatian ng kanyang muling pagkabuhay. Manalangin tayo. Itulot mong maging mga saksi mo kami, O Panginoon. Tahimik nating idulog ngayon pa nating kahilingan. Ama naming Diyos, tinupad mo ang iyong pangako sa amin sa paghahandog ng iyong anak. Ipagkalo mo sa amin ang biyayang maging tapat na mga saksi ng kanyang pagdating. Hiling namin ito sa ngalan ni Kristong aming Panginoon. Amin. Magsiyo po muna po ang lahat. Sa sab-sa-ba-nang-bet-lehem, Sini langang mesi-dias, Umawi ang mga-mga, Magsitayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ating paghain ay kalugda ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghain sa iyong mga kamay, sa kapurian niya at karangalan, sa ating kapakinabangan, at sa buong sambayan niyang banal. Ama naming lumikha sa ngalan ni Jesus, tanggapin mo mga alay sa dambana, pakundangan sa kanyang pangako, na anumang hilingin namin sa kanyang ngalan ay di mabibigo sapagkat siya'y nabubuhay kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon ang anak mong di na naiiba sa amin ay siyang pumawi sa dilim. Kaya ngayon ikaw ang aming nababanaagan. Ang anak mong di na iba sa iyo ay siyang iisang salita mo. Sa katauhan niya ang iyong sarili aming nakikita. Sa pamamagitan niya ang iyong pag-ibig ay kahali-halina kahit ikaw ay lingid sa aming mata. Kaya kaisa na mga anghel ang isiawit ng papuri sa iyo nang walang humpay sa kalangitan kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpalang na paririto sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan, magsiyot po ang lahat. Ituon natin ngayon ang ating puso at isip sa pag-aalay ni Jesus sa bahaging ito ng Misa. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito, upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Yesu Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging andog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, niya, pinaghati-hati niya yon. Iniabot sa kanyang mga lagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito kanin. Ito ang aking katawan na yahandog para sa inyo. Gayun hindi naman matapos ang matapos sa ngapuna, ninawa kanya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga lagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito tinumin. Ito ang kalis ng aking dugo, nang bagot walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa kapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag sa akin. Ipagbunyi natin ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa namin ngayon ang pag-alaala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat dahil kami yung minarapat at tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsalo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mong yung simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo kami sa pag-ibig kaisa ni Francisco naming Papa, ni Jose naming Obispo at nantanang Tanang Kaparian. Alalahanin mo rin ang mga kapatid naming na himlay, na may pag-asang sila'y muling mabubuhay. Gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kaawan mo sila't patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kaawan mo't pagindapatin din kami na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na biring Maria, ina ng Diyos, ng kabiyak niyang pusong si San Jose, ni San Juan Bautista at lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Yesu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo, Diyos amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. sama-sama tayo ngayon tumawag sa ating Ama sa langit. Ama Up namin, Sumasa suma langit ka, sambahin ang alam mo, mapa sa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kami ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling nami kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan, ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinanabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Yesu Kristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen. O Panginoong Iso Kristo, sinabi mo sa iyo mga apostol at ngayon sinasabi mo sa amin lahat dito, kapayapaan ang iniiwang ko sa inyo, ang aking kapayapa ay binibigay ko sa inyo. Tunghaya niyo pong aming pananampalataya, wag pong aming mga kasalanan at pagkalooban, kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kaloban kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. At sumayo rin. Magbigayan kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkalog mo sa amin ang kapayapaan. Magsilod po ang lahat. narito si Jesus sa sereno, ang ating tagapagligtas, ang kordero ng Diyos na nag-aalis na mga kasalanan ng sandibutan, mapapalad ang inaanyayahan sa kanyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pari o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago mali sa ng pari o ng lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. Lahat tayo'y magalak sa sumilang na anak, siya ang kapayapaan at Hesus ang pangalan. Announcement, ang lahat po ay naanihan, lalo na ang mga may sakit o may karamdaman sa ating healing mass and service. Sa darating na January 4, Webes, sa ganap na ika ng gabi, makiisa po tayo. Iniyahandog po ng simbahan ng kya po ang Nazareno Medalyon. Ito po ay nagkakahalaga ng 20 pesos. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahe ng Nazareno. Ang large size ay nagkakahalaga ng 2,500 pesos. Ang medium size ay 1,000 pesos. At ang small size ay 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang malilikom po ng pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Maraming salamat po. Pagkatapos na misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig pinakikiusapan lahat ng manatili lamang muna sa inyong mga lugar o tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo na po ang lahat. Manalangin tayo. Ama naming mapagmahal, para mo nang awang pagbigyang kaming mga nakinabang upang marapat naming maparangalan si Jesus na poong mahal sapagkat tanging siya lamang ang pinaniniglurohan ng lutanan sa pagkakamit ng kaligtasan sa pamamagitan niya kasama ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen. Salamat po sa inyong pagpunta sa Quiapo. Ingat po kayo sa pag-uwi. Maraming salamat po sa mga naglingkod sa misa at sa mga tumutulong sa simbahan. Ang inyong mga pamisa, love offerings, online donations, ang tumutulong po sa paglilinis, pag-ayos at iba pang gawain. Sana po marami pa rin ang tumulong para mas maging maaliwala sang ating simbahan sa nalalapit na kapistahan at deklarasyon bilang pambansang dambana at sa mga nagdada din po ng bigas, dilata, noodles at iba pang pangayuda. Salamat po. Ang ating debosyon sa poong nasareno ay nagtuturo sa atin magmalasakit sa ating kapwa. At patuloy nating ipagdasal ang mga ganapi at gawain Ngayong araw na ito, ay simula na ang mga replica blessing, standarte blessing ng iba't ibang mga balangay, galing sa iba't ibang lugar, mamayang hapon. Kaya pagdasal natin na maging maayos, ligtas, masaya, at higit sa lahat, mabiyaya. Sapagkat ang lahat ng ito, gaya ng traslasyon, gaya ng iba pang gawain, ay upang lalong maipakita si Jesus at upang lalong lumalim ang ating ugnayan sa Kanya. Kaya sana lahat din ng mga dadalo magsimba. Gaya ng sabi ko, pinakamahalaga sa lahat, magsimba. At kapag nasa simbahan, buong puso, buong isip, nasa misa. Walang ibang dasal, walang ibang iniisip, walang ibang ginagawa sa ang pinakatumpak, pinakaganap na dasal ay ang misa sapagat ito ang pag-aalay ni Jesus sa sareno. Ang pagtawag sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus ay pag-amin ng ating kakulangan. Siya ang tanging makapagliligtas sa atin. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Mahal na pong Isus sa sareno, iniayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauan. Pakinggan mo ang kahilingan ng iyong angka na nagsusumamo sa iyo. Makamtanawa nilang iyong katugunan na tanggapin ng kasagutan nang may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang dala nilang mga imahin at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito. Naway maalala nila mga pangako nila sa binyag na ikaw ang kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. At pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos. Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. Humayo kayong mapayapa taglay ang pag-ibig ng mahal na pong Jesus na Sareto. Salamat sa Diyos. Mestro Padre Jesus Nazareno, sinasamba PINIPINTUKAN NAMIN PINIPINTUKAN NAMIN ARALNO BUHAY AT KALIGTASAN NUESTRO PADRE SUS NASARENO ILIGTAS MO KAMI Sa kasalanan, ang krus mong kinamatayahan ay sa gisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus, Nazareno, dinarangal Canamin. nuestro Padre Jesús Nazareno, ni lulo alhati nuestro Padre Jesús Nazareno, dinarangal Canámin nuestro padre jesús nazareno mi llo al